Sige, ingat! Good morning mga kajologs. Bali nag-wake up call po kanina 3 AM. Bali ito po kami ngayon. Nag-assemble na kami para pag-assault po maya-maya going to summit. Bali kami ni parang Alex at si bali tatlo po kami. Mauna po kami ng mga 5 minutes at maglalagay pa kami ng trail sign kung saan dadaan yung mga nakasunod sa amin ng mga participant. Sige mga kajologs. Ilang oras na pa rin? Time check 4:30. Time check. Going to summit 4:32. Ha? Hindi lang. Oo. Mga kajologs, hindi po natuloy yung pag-assault namin kanina kasi sobrang lakas ng ulan. May plus flood na po doon sa dinaanan namin. Kaya nagdesisyon na lang po kami na wag nang tumuloy kaysa may mangyari pa. Mas inisip namin yung safety ng aming mga kasama. Kaya nagdesisyon na lang po kami na hindi na tumuloy. Yan, ulan. What's up guys? Please like, share, subscribe. Manajologs Vlogs. Yos. Buya na, ulan. Kaya po mga kajologs, yung iba po nagbe-breakfast na. Yung iba nagpe-prepare naman para bumaba. Nag-aayos na ng kanilang mga gamit. Maya-maya ayusin ko na rin yung gamit ko mga kajologs. Hindi pa rin tumitigil yung ulan mga kajologs. 9 or 8 mga kajologs, bababa na kami. Baka lumakas pa yung ulan, abutan kami ng plus flood dun sa Kabakab River. Baka hindi kami makatawid, mas problema yun. Sige, banat. Sige. So pa. Aso naman sa Masarga? Ikaw nag-jeep, nag-alak na naman lang. Ano na ito duman? Barang ka to si Kuma dyan. Oo. Unti-unti na po bumababa yung mga kasama namin mga kajologs. Paisa-isa na silang bumababa. Sige. Sige na, balbal. Masunod ako sa imo. Sobrang putik na mga kajologs nung trail. Dahil sa magdamag na ulan. Medyo na, grabe na. Wasak na din yung trail. Dati klasal din ni boss. Dati daw. Oh. Matanong na nga ni. Si ano baga press 2018 si Pagidita. Di ba mabagay ni Makahoy? 2018. Garo 5 years? Oo. Oo, bago pa araw gani. Bago pag Makahoy. Sabi. Hindi natuloy kanina yung
pag-assault namin sa summit. Malakas yung ulan. May ano na, nagkaroon na ng flash flood. Ito, maaga na kaming bababa. Medyo ano, medyo maputik yung daan. Sabi. Sige lang. Yan ang mga kajulog, si ano, Kuya Big Boy, oh. The legend of Mayon Mountaineers. Ayan na. Up. Yan. Sige, Noy. Okay. Ayos. Flat na. Yan. Yan. Okay. Yan, duman ko na makukuha sa salog. Yan, salog naman. Yan, ayos. Udan. Parang susugan. Oh. Kuya, kaya po. Papurtir pa. Iyo. Shout out LGU Malinaw. Shout out Malinaw Tourism Office. Maraming thank you po sa inyo. Hindi mo naman kaya tarang Oh. salog. Ay mga kajulugs, oh. Ito yung mga ano, Abaka plantation. Proceeding to Kabakab River. Yan. Ayo kuya, no. Ada video. Haloy-haloy pa ini. Haloy-haloy pa. Oh. Nagpakita si Mount Mayon. Kado dyan. Oh. Sabi ko sa'yo, eh. Oh. Ayo mga kanyulogs, oh. Flash flood. River crossing. Yun. Okay, ingat. Yes. Right. Ulan. Op. Mga kajulog, shoutout nga pala po sa latag sponsor. Asa advertisement, Good Strive, KCS Outdoor, The Campsite, Kadlagan Outdoor, High Risk, Tayod, Pawi Design, Obra Kultura, Ori Paracord, Philippine Geothermal, Tiwi Albay, Green Life Outdoor, Magaro Clothing, JB Ross, Construction Supply, Hideout. Maraming salamat po sa inyo. Shoutout din pala po sa Tourism Office Ligaw, LGU Ligaw. Maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo.
Okay, good evening everyone. Ayan mga kadulog, sisimula na po yung maliit na program namin. Bali, simula na po ni Sir Joel. The campsite, Mount Masaraga. By the way, I'm Joel Docante. Yung responsibility na sa salita na mga kadulog si Sir George. Bali, siya po tinagurian na number one, the we have Tiger to of protect Mayon. and conserve are the mountains that we love to climb. Diba? Kailangan akong intro. Nagsisimula na mga kadulog yung awarding MI para officials, sa lahat ng by the participant at President sa Sir lahat Albert ng mga clubs na to umatin the sa different event na to. mountaineering clubs and organizations across Bicol region. To my fellow mountaineers, friends, ladies and gentlemen, welcome to the camaraderie climb entitled Ayan mga kadulog, magsha-shoutout po tayo. Shoutout po kay Mayor Fernando Gonzales of Ligao City, Albay. At shoutout po kay Mayor Linibel Santos of Malinaw, Albay. At shoutout po kay Governor Noel Rosal of Albay. Maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo. At shoutout din po sa FBMI, Mayon Mountaineers, Alpas, Chris Mountaineers, LRC Hikers, Oriol, Aire, NKM, Sakat Mountaineers, Live Life Outdoor Adventure, Anodes, Hamokers Bike Packing Group, Big Tamis, Lyceum, Mainog, Kampuan. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo hanggang sa muling pagkikita mga kabundok. Never estimate the mountain, mga kajulogs. dahil sa masamang panahon. And then number one, salamat sa lahat ng tumulong, sponsors. Magpapasalamat na po mga kadulog si Chris Abid. Bali siya po ang presidente ng FBMI, Federation of Bicol Mountaineering Incorporated. Siguro next kuha natin na kita dito tayo is next year.